again and again. Anyway, so today mag-unbox na naman tayo. Mag-unbox na naman tayo, pero this time hindi na siya budol. Hindi na siya prank. Pero bago ang lahat, kakain muna ako. Pero okay. Pero kayo mag-expect na bigyan ko kayo ng ano ba yung technical description ng i-unbox ko. So, I bought a laptop. A mini one. I bought a mini laptop today. I know 2 weeks ago. 2 weeks ago ba ito, Lek? 2 weeks ago ko ba ito? 2 to 3 weeks ago. Was that important? Wala, sabi ko. Yeah, because like the shipment is so... Ano ba din sa ano ni Matt? Sa email niya, nakaship pa rin. Ay, oh. This one. Oo. Anyway, so mag-unbox tayo. Pero syempre, huwag na kami mag-expect ng mga technical ano-ano dito dahil hindi tayo expert. So dahil mini laptop ang nabili ko, parang kung may screen ng ano, parang kung may screen ng TV. So, bumili ako ng 17-inch na laptop sa Dell. Sarah! No. Ba yan, ang tagal! Kasi pag mag-unbox kayo guys, natin mga ano kayo. Then, what do you call that? Like knife. Or some scissors. Pero dahil excited tayo. Ha? To what? Oh, can I have one? Can I borrow one? So, kailangan natin ng help dahil parang masisira na yung ano, box. Hoy! Jackie! Sige, pag ako natamaan yan ah. Sige, go. So, ayan na. Ang ba naman yan? Ang purol. So, mag-unbox na tayo. Oh my gosh, I'm so excited. Wala talaga mabibigyan na description dito kasi daw naman mag-describe ng isang bagay. Like, legit. Ayan na. Pero syempre natin sisirain to katulad ng mga ibang na-unbox na. Ang bigat niya, besh. Bili ka ng ano? Ah! Ano to? Can I have that? It looks like a good container. Ayan na. Yeah, can I have it? Ang ganda! Actually, basura niyo ah. Iba nga na, ano eh, babox eh. Okay, next! Ah! What's so funny about my rashes? Anyway. Okay, ito yung saksakan. Next. Ano to? Charger. At, wala mo ng charger Did you niya. eat your sandwich yet? Kasi guys, yung MacBook ko, hindi na siya nagawa. Eh, mahal magpagawa. Di bibili na lang akong bago. Oh my gosh. Mabigat siya, bes. So, ayan. Ayan siya. At least may napalaya sa natin. It's another box inside, but that's about it. Anyway, so I'm gonna open this. Excited lang ako, bakit ba? Kasi after 5 years, nagkaroon na naman ako ng laptop. So, dahil siya guys, 17-inch. I think may description naman dito eh. So, Dell G7 17-inch. Ayan. Hindi na natin ko sa akin kasi walang kwentang unboxing to. Ayan. Ang laki niya, grabe. Oh, nice. Parang TV. So, makakapag ano na ako. Ay, salamat may napalakan din sa tax mo.
Anyway guys, that's about it. And that's all my... yun lang yung unboxing ko. Control and enter. Bye!